Virgo, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong energy update ngayong July 1 to 15, 2024. If you are interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pinned comment. Paka check nyo na lang. Okay, so let's see Virgo update. Energy is coming in July 1 to 15. Oh, Virgo, this is your energy digest. So maaring meron kang mga pag-aaralan, i-analyze um paghahandaan no, ngayong first half ng July. Uh, maaring related to sa trabaho mo, sa mga daily routines, mga ginagawa mo. Uh, yung iba sa inyo related sa kalusugan. Mhm. Sino -mm. kayo kailangang paghandaan or may isa sa ayos kayo. Mm -mm. You also have mid which is your pinnacle. Wow. So some of you ang isa sa focus ninyo yung first half ng July is yung career ninyo, no? Yung kung ano yung pinagkakabalahan ninyo. Kung saan kayo kilala, kung saan kayo ano yung expertise ninyo. You also have Taurus energy which is to cultivate Yes, taking care of yourself, taking care of your needs. So, talagang ano, ngayong first half ng July, focus ka sa career, sa trabaho, or if you have a business, ano man yung iyong pinagkakabisihan. Yan, yan yung focus mo. And at the same time, yung iyong sarili rin. So, may aasikasuhin ka sa sarili mo, lalo na sa kalusugan mo. Uh, some of you, maaring related rin sa finances no so meron kayong aasikasuhing uh, ari-arian or investments ngayong July 1 to 15 what is your overall energy the justice card yeah so this is bringing balance into your life bringing harmony into your life yung iba may mga ano meron kayong aasikasuhing documents paperwork lalo na kung meron kayong negosyo Uh, mga permits, at kung ano-ano pa. Okay. Let's see your challenge. Four of Pentacles. Uh, maaring magkaroon ng challenge sa sa bahay, family life, home life. Uh, yung tipong meron kang kailangan pagdesisyonan, meron kang kailangan bilhin, meron kang kailangan ayusin. Some of you, when it comes to your finances, pwedeng maging ano yung parang medyo unstable no na yung iba naman pwedeng meron kayong gustong maipon pero somehow meron kayong kalaang paggastosan kaya hindi niyo makuku-target yung goal niyo for your savings but of course syempre nasa inyo pa rin talaga yan kung paano niyo to didiskartehan no mm -mm. let's see your Uh, opportunity. Seven of Pentacles. Ah, okay. So, some of you, maari kasi meron kayong hinihintay na uh, pera or uh, anything na material na bagay na pwedeng kailangan nyo munang ng pasensya, no? Para uh, hindi kayo masyadong ma-stress. Pero naman, it, it doesn't mean hindi yung darating. Darating siya, no? Kailangan lang ng patience. Pwedeng may delays, Oo, uh, may delays lang but still this is going to to come kasi parang you are waiting for fruition. So naghihintay ka na lang na mag-harvest. Okay? Kumbaga, hindi pa siya harvest season pero may opportunity ka na na uh, makukuha 'yon. Kailangan mo lang maghintay. Okay? Your blessing is wow, six of wands. This is success, okay? So medyo ano ren uh kailangan anong tawag diyan? Sabi eh kailangan mo maging patient, no? To uh, to be successful. Patience is the key to success. <laughs> Oo. So yung iba sa inyo may recognition, uh, maaring yung mga pinagtrabahuhan niyo, pinagsumikapan niyo, marerecognize, uh, mabibigyan ng rewards. Uh, some of you, if you are into social media, you will gain more attention. Uh, mas dadami yung followers mo, subscribers mo, or yung mga taong sumusuporta sa'yo. Hmm. So, let's see. Ano pa sa inyong, ano, money career finances for Virgo. Wow, the star. So, you are healing. Yes. So, healing your finances. Kung, like what I mentioned kanina, medyo, di ba, maaring iba sa inyo naka-experience ng struggle or challenges sa pera. Pero first half ng July, unti-unti, no, makakabangon na. Um, and some of you rin, mas magiging inspired kayo ngayon sa work, sa career ninyo. Lalo na kung marami kayong mga ano, gusto pang ma-achieve no, sa career, sa trabaho you have the seven of wands which is about protection and setting boundaries siguro yung iba sa inyo medyo naging uh, maluwag sa pagpapahiram ng pera or sa paggastos ng pera nung nakaraan kaya ngayong first half ng July medyo magko-control kayo mm -mm, sa paggastos uh, para ma-achieve niyo yung inyong ano goal for your finances. You have the Eight of Wands. Maraming opportunities coming in ngayong first half ng July. Uh, may mga messages kayong receive during this time. Uh, lalo na kung ang inyong business or uh, yung ano nyo, work ninyo is nasa social media, nasa internet. Some of you may travel opportunities. pwedeng ikaw ay ipapadala sa ibang bansa, sa ibang uh, lugar, no? for training or for uh, seminar. You also have forgiveness. Hmm. Forgiving yourself. <laughs> Maari kasing aware ka sa naging pagkakamali mo or bad decisions mo when it comes to your finances. So ngayon, you are forgiving yourself for overspending. Mm, expanded awareness. Mas nagiging aware ka na sa mga decision making mo, uh, maingat ka na. O, oh, ba diba? Healing ulit. Yes, you are growing, you are developing your ano, kumbaga nade-develop na yung character mo when it comes to your finances, your career. Uh, mas nagiging aware ka na doon sa mga bagay na dapat mong gawin, mga bagay na hindi mo dapat gawin para maging in alignment yung yung iyong actions sa iyong mga pangarap. Mm -mm. So, let's see your love life. Love life ng mga Virgo. Seven of Cups. Okay. Ano po? Five of Wands. Medyo alanganin kayo sa love life, no? Virgo. Siyempre, this is a general reading. Hindi naman yan mag-resonate para sa lahat. But with the Seven of Cups and five of wands meron dito ditong hindi nagkakaintindihan na no kumbaga parang hindi na kayo pareho ng interpretation ng uh, sitwasyon ninyo sa relationship ninyo pwedeng nagkakaroon na kayo ng away um, misunderstanding miscommunication tapos may feeling na parang nako confuse ka na sa totoong feelings mo sa person mo or nako confuse ka na Uh, sa totoong feelings niya sa iyo. But still you remain strong, no? Kumbaga uh, I I feel like this is a challenge sa relationship ninyo ngayong first half ng July. But it doesn't mean na maghihiwalay kayo, no? So syempre kayo pa rin ang magde-decide niyan whether magsi kayo together. But I think uh, you will stay, no? Sa tingin ko gagawa ka ng paraan na magstay sa relationship na 'yan. Oh my God. <laughs> relationship healing. Yes. Kung ano man yung naging issue ninyo, aayusin nyo. Mm -mm. Yun nga lang, may, some, may confusion. Uh, rin merong nakikialam sa relationship ninyo. May iba pang nakikigulo. No? You are seeing potential in this relationship. Mm, okay. So, I think, regardless no kung ano bang tong dahilan ng hindi niyo pagkakaintindihan ng person mo gagawa kayo ng paraan para magstay sa relationship mm -mm. lalo na kung matagal na kayo no so pwedeng ano lang may pagsubok lang sa relationship niyo let's see oh let them go oh my god three let them go so itong ili let go mo i-release mo ito yung mga bagay na sa tingin mo na hindi na healthy for you, hindi na nakakatulong sa iyo personally or even sa relationship mo sa ibang tao. I think you are more kung baga parang you are improving, mas nagmamature ka ngayon. Marami kang realizations sa mga past mistakes mo, sa mga bagay na dapat mong ginawa or dapat na hindi mo ginawa. So I think uh, it's like releasing those energy from the past and focusing on kung ano yung meron ka ngayon dahil yun yung may potential na maging parte para ng future mo. Okay? So that is the reading Virgo. Thank you so much. Bye!